asawa niya patay na, kaya itong inasawa niya. Ay, naku. Ay, napagpasin mo dito. Maganda dito and maganda doon sa alugan ninyo kasi dito. Mas maganda dito. Maraming magaganda dito. Pero sabi na yung babae ka dito. Oh. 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 Ayan o. Hindi, sabi meron daw sa dito. Sige. Pag mo kami pictures kaming tutlo. Tingnan ko kung maganda man ako dyan sa... Ayan guys, dito bago ka kumain, bago magsaing, kailangan marunong ka ding maglinis ng bigas. Samahan, magsaing tayo. Yeah. Walang kahoy. Ay! Malunggay. Tapos ito ay ginawa ita, mag-uukoy kami. Patay tayo guys. Parang nahilaw yung kanin. Patay kay mama. Kuha tayo asin. Ito naman dito guys na ano, na lutuan ganto, pero mas masarap kasi pag sa kahoy tayo magluluto. Pwede din sa uling. Ito. Iniin na lang yung kanin. Tapos sunod natin lulutuin ang okoy. Iprito tayo ng okoy. Tayo guys sa uling naman magpiprito ng okoy para hindi masyado mausok. Ayan. Tapos lagyan natin ng baga. Ayan, sa ibabaw. Tapos magic na pamaypay. Tapos pwede natin pailalim-alalim yan para mas mabilis magbaga. Yan. Yan.
Yan na, nagbaga na. Guys, luto na ang ating okoy. Yes. That's it. Yan. Ito na din. Muha tayo ng dahon ng saging.
Mesa mo sa ba? Iyo. Kalso mo. Tara, punta tayo sa school. Tayo dun kay... Ang dinadaanan natin guys ay papunta dun sa school namin. At dun tayo sa tabing dagat kakain. Bakit lang ang dagat sa atin? Yun. Ito yung way papunta dito sa school. Ito yung school namin dati ng elementary.